Ayan, sige. Dito na po tayo sa Sipokot Multi-Purpose Covered Court para sa ating Day 4 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. At ito po yung mga starters natin para sa ating first game ng ating doubleheader for tonight. For Kabusa, we have Recluta, we have Giroy, Fiesta, Esteves at Ilopre. At sa Lupi naman, Yaba, San Juan, Panuelos, Layosa, and Inandan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ang inyong kapartner na si Morgan. Ayan, at yan po ang tinig ng ating barker for this evening, si Coach Ruwen Asur. And by the way, once again, ako po si Kapa Morgan at makakasama ko ngayon ang nahirapan tayong mapakumit itong ating kasama ngayon dahil sa sobrang busy itong taong ito. Siya po ang commissioner ng isang sikat na basketball club sa Albay, Legazpi. Walang iba po ang aking magiging partner. Pansamantala for this evening is si Paul, ayan, Sir Paul Redoblado. Magandang gabi, sir. Yes, partner. Magandang gabi po. So, kinakagalak ko po na ma-invite dito sa AKB Cup. So, this will be a privilege for this game dito sa Sipokot. Yes. Alam mo, partner, itong Sipokot ay kilala bilang isa sa mga producers ng itlog. At saka, balita ko, siyempre dahil may itlog, may mga manok. Marami Yes, daw partner. dito ang nagre-raise ng chicken. But we're here for this particular game or games actually dito po sa ating liga. At ito na nga, nag-umpisa na ang bakbakan, ang tapatan ng Kabusaw at ng Lupi. Yes, partner. Nakascore Nakauna na. na yung Kabusaw Oo. natin. Naka 2-0 na sila. Ang Kabusaw po itong may tanga ng bola, mga nakaputi. At yung Lupi naman, yung mga naka-brown. Ayan, na-rebound nila yung bola. At ito, all alone, si number 21 for that right-handed layup. So, this is 2-all na po. Oo, yan si Partner. Moses Yaba. 2-all ng score natin, partner. Ano ang feeling mo as we start this ball game? So, medyo nakaka-nervous kasi this is my first time. Anyway, mukhang hindi naman first time yung the way you sound. Diba? Ano ba? Tama ba yung score natin? Lupi, meron na talagang 4 na puntos. I think na-fix na ng ating Oo. officials na naka 4-0 na po yung Lupi. Okay, so sige. Yes, What a po. good start for this team na kagagaling lang din sa pagkakapanalo sa kanilang unang outing against Ragay. Yes, correct, partner. Oo, noong kailan ba yun? Yung Sunday. Last Sunday. Oo, Yes. matapos yung ating opening. Mhm. Okay, so they aim to win for the second time. Kailangan po talaga manalo ng Kabusaw in this game kasi natalo sila ng Del Gallego. Oo, yung Kabusaw naman wala pang panalo. Panalo. Oo. Dahil yun nga sa unang outing nila, tinalo sila ng Del Gallego. Yes po. Samantala, again, yung Lupi, meron na pong isang panalo against Ragay. So that's a turnover from our Lupi. So ang bola po ay nasa mga taga Kabusaw na. Dito sa Kabusaw may mga notable players tayo dito. Opo. Oo, itong There's a si foul. Rex Aaron San Juan who stands 5 foot and 10 inches tall at former varsity ng Shepherdville College at naglaro na din siya sa BRAA palarong pambansa. Nag 3-on-3 or 3-on-3 tama ba? Yes po. Oo, 3-on-3 player sa 3x3 player. 3x3 player and National NBTC 2018 player. So, dekalidad na din itong si Rex Aaron San Juan. Sanay na po siya sa mga tournament na ganyan. Ng Lupi. Samantala dito naman sa kabila, sa Kabusa, we have notable players like Francis Recluta. Itong si Recluta ay isa sa mga veteran players ng kanilang kupunan who played 5 times already para sa kanyang bayan. Center Town. Oo, sa mga intertown. At naglaro din siya sa CBS UA, former varsity. At palarong Bicol player din ito noong taong 2009. At ganoon na din ang kanyang kakampi na si Jobert Giroy. Isa na din tong veteran player. Actually siya yung pinaka-senior sa kanilang koponan. 2011 MVP
sa Castillo at 2012 MVP ng Malubago at Best Import in Lupi noong 2013. Ako, maganda ang kartada, no? So bale, dati siyang naging player ng Lupi Mhm. in 2013. Oo. So ayan, hindi pa po nadadagdagan yung score natin. Pero meron na lamang po tayong 7 minutes. Actually, meron na tayong almost 3 minutes na nakukonsumo sa ating first quarter dito po sa laban ng Kabusaw at Lupi. Hindi pa po nakakascore itong mga taga-Kabusaw. Number 6 now, si Francis Recluta. So yun po, turnover na rin po na outside ng ating team Kabusaw, yung bola. Oo. What do you think ang nagkukos sa ganitong mga turnover, Sir Paul? I think mga adjustment lang talaga ng pag-pass, ng pag-ikot ng bola. Mhm. So medyo maano rin ang kamay ng ating Lupi team. So kaya madaling maagaw po yung bola ng Kabusaw. Oo, so kailangan dapat asertado yung mga passes and talagang decisive yung the one who is passing the ball. And of Yes, course, syempre wag pahirapan yung yung receiver naman. Mhm. With good rotation, siguro makukuha po nila yan na bola. In the meantime, number 10 launches a triple pero wala. Nasa mga taga-Lupi ngayon ang bola. Napakaganda pong bayan itong si Pokot. Talagang nag-ikot-ikot ako kanina. Nagustuhan ko talaga itong bayan nila. Number 15, mid-range, wala. Nakuha ng mga taga-Kabusaw. Tumatakbo ngayon. Pero So that's a turnover, na-foul po. na-foul si Rick Luta. Actually, he caused the violation. The violation. Was that an offensive foul? Offensive foul po yun. Na-push niya po yung Lupi team player. Okay, so Team Lupi now has the ball. Number 21, si Yaba Moses finds his teammates sa ilalim. Almost, but not quite. Na-rebound ng mga taga Kabusaw ang bola. Remember ko po si Yaba, yung nagbigay ng magandang laro last game nila. Oo. So ang ganda po nung pinakita niyang laro. So, sana ganun din ang kanyang maging performance Opo. dito sa particular na game na to. Nag-uumpisa pa lamang po. Actually, hindi pa umiinit. Opo. Ano, Sir Paul? Hindi pa yung po. mga players natin. Kakonsume na po tayo ng 5 minutes. Oo, pero yung score natin hindi pa nadadagdagan. Yes po. Hopefully, with this possession for Lupi. Ganun kaganda wala pa rin. yung depensa ng ating mga teams. Oo. The meantime, ayan, ang Kabusaw in their offense. Nice. Merong foul sa ilalim. So that's a free throw. And, sino ba tinawagan ng foul? Yaba. Number 9 ng UP is Layosa. And ang nasa free throw line natin ay itong si Angel Boy Fiesta. Missed yung kanyang unang free throw. Punong-puno po tayo dito sa, again, ito po ang si Pokot Multipurpose Covered Court. Mga ilang metro lang po malapit sa kanilang simbahan, yung St. John Parish Church. Yes. Jump pack po tayo. Meron Oo. po tayong mga tao sa labas. Nanonood. Talagang expected. Oy! Shout out natin yung grupo mo, sir. Okay po, shoutout ko sa aking team na Albay Basketball Community. So hello dyan mga sir. So hopefully you're watching the game. Let's support. Parang tuloy talaga gusto ko nang sumali sa club nyo. Pwede sir. Pwede. In the meantime, that's a 3! By Lupi. Pero binawi naman kaagad ng mga taga-Kabusaw. I think nakapag-adjust ng ating team Kabusaw. That's Ian Steves. Na bumawi para sa Kabusaw after the triple. That's a Number good move by 9. Layosa. Finds the other guy doon sa kabilang banda. Ang ganda ng pasahan! Ayan na, umiinit na yung mga kamay ng ating mga players. That's number 15 ng Lupi, si San Juan, Rex Aaron San Juan, na isa sa mga babantayan ng kalaban sa laban na ito.
Dahil I was talking to the coach kanina, Coach Rodel Badil, actually yung kanyang assistant, na isa nga ito si San Juan sa mga talagang key players niya. Key players. Rex Aaron San Juan, ang number 15 ng Lupi. So yun po, nakapag-commit ng foul si Yaba. Oo. Then nag-call ng timeout. At meron po tayong timeout. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan. Bago po ang aking kasama ngayon na talagang sabi ko nga kanina sa intro natin, medyo nahirapan tayo na makuha yung commitment niya dahil sa masyadong abala tong taong to eh. Pero salamat talaga Sir Paul at pinaunlakan mo kami. Thank you rin po, Kapa. Oo. So it's a privilege po talaga. Alright. Sir Paul, Without Boss Inos perseverance, Oo. na-push siya po talaga magsalita dito. Oo. So, salamat din kay Sir Ino Rivera. And again, shout out sa grupo nyo, yung Albay Basketball Community. And siyempre, sige, susali tayo dyan. Okay, so balik tayo sa ball game at 4 minutes and 10 seconds remaining. 9 po ang Lupi. Nakakalamang sila ng 5 over Kabusaw na nasa kanilang bola ngayon. Down the middle is It's a miss. yung sentro na. Pero wala. Ginamitan sana ng banda ng number 29 pero hindi pumasok. San Juan for 3. Missed. It's also a miss mula sa outside or sa beyond the arc. Ito na naman si Giroy. And this time, sumang-ayon na sa kanya yung board for that two-pointer. Siya nga pala, hindi namin po ito susuluhin na presentation namin sa inyo ngayong gabing ito. Meron po kaming kasamang mga magaganda. Abangan nyo po kung sino ang mga kasama natin ngayon. In the meantime, yun po, nakabuslo ng isang magandang layup si number 9 ng Lupi, and number 9 is Layosa. Errol Layosa. Wala sa corner, long two, wala. At eto na naman, tumatakbo ang mga taga-Lupi. Oops! Merong whistle. And that's a charging foul. Paul, di ba? Yes po, charging foul po yan. Nakapag-commit si Riego Alzay. Okay, and we now have our courtside reporter. Isa po sa mga makakasama nating maganda, Miss Cassandra Seton. Magandang gabi sa iyo, Cassandra. Thank you, DJ Morgan and Sir Paul. Magandang gabi, mga kasurog. This is your Ako Bicol Cup 2023 dito sa probinsya ng Camarines Sur. And tonight, ako ang isa sa inyong makakasama for today's matchup between Team Kabusaw and Team Lupi. Sa pagbukas ng unang laro ngayong gabi, kasalukuyang nangunguna ang Team Lupi, ngunit patuloy din naman ang pagpapalakas ng depensa ng Team Kabusaw. Ramdam na ramdam ang sigaw at suporta ng bawat teams. Sinusubukan namang makahabol ng Team Kabusaw at ayon kay sa head coach ng Team Kabusaw, hindi sila pwedeng magpabaya. Kailangan nilang bumawi at maging agresibo sa loob ng hardcourt. Yan muna ang latest. Back to you, DJ Morgan and Sir Paul. Yan, maraming salamat, Miss Cassandra. At yun na nga, ang sabi ni Cassandra, ayon sa kanyang report, na kailangang bumawi nitong Kabusaw after that loss from Del Gallego sa kanilang unang game. And that was last Sunday. At yun, ang inaabangan natin na makakuha sila ng unang panalo laban dito sa nanalo na ng isa na team ng Lupi. At ayan na nga, a left-handed layup mula sa number 12 ng Kabusaw, and that's Ian Steves. The meantime, Lupi now has the ball. Number 30 to number 9. Number 9 hesitates pero dumiretso sa middle. Binigay sa kanyang kakampi. Mula sa mid-range, wala. Ito na. Nasa mga taga-Kabusaw na po ang bola. Number 12 launches a 3. Wala. Rebounded by yung mga naka-brown partner. Tama ba? Brown yun, ano? Lupi, yeah. Oo. Opo. While yung, again, yung Kabusaw po, yung mga nakaputi at yung shorts nila, yung magenta. So we have less than 2 minutes partner na lang sa ating first quarter. Oo, at nakakalamang pa rin ng Lupi ng ganun pa rin, 5 points.
So ano sa tingin mo ang need na kailangan i-adjust ng Kabusaw para sila naman ang umabante? Sa tingin ko po, partner, bago matapos sana itong quarter na to, makahabol sila para at least pagdating ng second quarter, medyo maganda yung Start nila. start nila po. Mas kampante sila. Mas kampante. Importante ba na talagang ang teams ay kampante? Yes po, yun ang pinaka-importante. Dapat every quarter is very, very important. So, dapat lahat po yun, maibigay nila ng best effort. So that they will get the lead and be more confident. Alright, and ang number 35 po ng Kabusaw na si Rico Katimbang ay nasa free throw line ngayon. Susubukang matapyasan ang kalamangan ng Lupi. Matangkad ditong si Katimbang, Rico Katimbang. Siguro he stands about mga 6'2", ganyan. 6'2", 6'3". Partner. Pero wala yung kanyang dalawang dalawa. tira. Pero nakuha ng kanyang mga kakampi ang rebound at kukonsumuhin muna nila yung ikukonsume muna nila yung time, pero hindi Yes, yun ang turnover nangyari. po. Naging turnover at mapupunta ang bola sa kalaban. Ang Lupi na humahabol ng 5 points. And in a while, makakasama natin. Ito na, ready na ang isa pa sa magagandang makakasama natin ngayong gabi. Walang iba kundi si Miss Barbie Floriano. Barbie, pasok! Thank you, DJ Morgan and Sir Paul. It's already second game for Team Lupi at napakagandang umpisa ang naging resulta sa kanila during their first game with Dragay dahil unang panalo rin ng kanilang Team Ion. So Lupi supporters is expectant na mananalo ulit sila in this game at pinatunayan nga nila ito as they led the ball game throughout this first quarter with their running game and fast break play style. That's the latest. Back to the panel. Yes, maraming sana Miss Barbie Floriano. Ayan, siya yung kasama ni Cassandra as our courtside reporters ngayong gabi sa matchup na to. Once again, nandito po tayo sa Sipokot Municipal Covered Court. At marami daw talaga ditong itlog. Kaya siguro bago tayo umuwi, makabili man lang ng kahit mga isang tray o kalahati. Actually, partner, may nakita ko sa labas na balot. Balot? Grilled balot. So, testing natin yun mamaya. Sige, after the game siguro, no? Ayan, in the After the meantime, ayan na. There's a travel violation. Yeah, and that's a turnover. Mapupunta ang bola sa mga Kabusaw and we only have 26.9 remaining in this first quarter of this ball game. So meron chance na matapyasan ng Kabusaw ang kalamangan ng Lupi in this ball possession. I think wind down nila yung oras Oo. para sa kanila yung last shot. Humihingi sa ilalim. 10 seconds. Shot clock remaining. So ayan, talagang inuubos na nila yung oras. And they opted to number 22. Pinasa sa corner pero nako, naubusan. Hindi sila aware about doon sa na merong regulation din sa shot clock. Yes, partner. Oo. So konting diferensya, no? 2 seconds ang natira. 2.9, almost 3 seconds. Pwede pa tong maibuslo ng Lupi. Team Lupi. O kung talagang tama lang yung magiging execution nila in this last possession. Ayan. Wala na. Hindi na paabot pa sa ring yung bola ng both teams sa last quarter ng ating ball game. And again, partner Paul, lamang ang Lupi 13 with Kabusaw merong score na 8. Alright, so magbabalik po ang ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Diyan lamang po kayo.
Alright, back to the ball game. Dito po sa laban between Kabusaw and Lupi. Again, ang Kabusaw po ay looking for their first win dito po sa ating si Jobert Esteves. And he will be awarded 2 free throws, Sir Paul. Yes po, dun sa foul na yan kanina. Oo. So hindi pa rin natatapyasan yung 5 Limang kalamangan. Wala pa rin. Talagang medyo hirap makapuntos ang halos both teams sa ating ball game na ito. Pero hindi po tayo hirap na dalhin dito yung mga tao because of this big event Big sa event. kanilang kanilang bayan. As you can see, punong-puno po tayo dito sa ating Sipocot Municipal Covered Court. Yan, sige. And by the way, live na live po tayo sa ating mga official pages, Facebook, at ganoon din po sa ating Ako Bicol Cup YouTube channel. Ayan, so please subscribe. And yung notification bell button, i-click nyo lang yung all para updated kayo sa mga games na dinidish natin live. Again, dito po sa Ako Bicol Cup Camarines Sur sa ating Ako Bicol Cup YouTube channel. And also, we are live sa Ako Bicol Online TV at ganoon na din po sa Facebook page ni Congressman Saldeco. Alright? So partner, medyo nakakahabol na lang ating Team Kabusaw. Ayun. Pero in that particular sequence na traveling, sayang, Sayang. they could have added another 2-pointer Yes, para partner. sa kanilang team. Pero ayan, mas mabuti na to kumpara sa kanina na 5 ang kalamangan. Ngayon, meron na lamang pong 4. So unti-unti nang nakakahabol itong Kabusaw laban sa kanilang contender ngayon na Lupi. Malalaki yung tao natin sa ilalim ng Lupi, kaya laging nata-turnover talaga. And ito naman ang mga taga-Kabusaw. Mula sa left wing, binigay sa ilalim pero just couldn't make the shot. Pero nandun si number 10 to clean up the mess. And may pa-end one pa yan. So Angel Fiesta was fouled, so he will try to complete the 3-point play opportunity. Maya-maya makasama din natin sina Sir Angelo Espinosilla na nakasama ko kagabi sa sa coverage natin sa Pamplona. In the meantime, number 30 ng Lupi binigay sa kanyang kakampi sa right wing at nag-launch ng triple pero malakas yung tira. Ito na yung mga taga-Kabusaw. Number 11 for that. Siniguradong layup. Yeah, Jobert Esteves for that 2-pointer. At ayan, 14-50 na. Isa na lang ang kalamangan ng Team Kabusaw. At ayan na naman ang Lupi. Babawi! Nope! Nakuha pa rin nilang rebound pero merong whistle na Offensive. narinig tayo. Partner. That's obviously an offensive foul. Ayan, tinawagan doon si sino ba? Number 9? Layosa. Yan, Layosa. So, meron tayong timeout. The meantime, ang Ako Bicol Cup Camarines Sur ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldeco at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Again, ang inyong mga abang lingkod, Kapa Morgan and Sir Paul Redoblado. Nandito po sa aking tabi. And we have 7.50. Ayan, 7 minutes and 50 seconds remaining sa ating second half. By the way, we would like to thank siyempre pasalamatan natin partner yung LGU. LGU. Opo, na nag-accommodate sa atin dito sa Sipocot. Oo, we wouldn't be here if not for them. Kung wala siyempre sa pahintulot din nila na mag-cover tayo or madala natin dito ang Ako Bicol Cup sa kanilang Sobrang aga nila municipality. kanina nag-prepare dito sa ating venue.
So we would like to acknowledge, of course, Mayor Tomas A. Bucago and Vice Mayor Felix Macalino. Team Kabusaw, simpleng-simple lang yung mga play nila, no? Oh, Hindi yes, masyadong partner. komplikado. Hindi komplikado. Oo. Nabibigyan nila ng space ng gusto para makapag-drive ang ating players ng Team Kabusaw sa ilalim. Mm-mm. Kaya madali sila makapag-convert. Number 17, wala. Pero nasa kanila pa ng bola. Oy, hindi lang masyadong ready yung receiver ng pasang yon. Pero that could have been a great opportunity para madagdagan yung score ng Lamang. Lupi. Which is, oy, I was surprised. Lamang na pala ang Lamang na po. Kabusaw ngayon. Ayan pa, ang isa! Lumipad sa ere. Itong si Jobert Esteves for that 2-pointer. Ayan, lamang na po ang Kabusaw ng 3 puntos kontra Lupi. And Lupi, siyempre, will try to, to bounce back. At, yan, as we take a look at this beautiful shot Galing. by Jobert Esteves. Merong tawagang referee. So blocking foul, Oo. partner. The ball will remain sa Team Lupi. As we take a look at our audience, ayan, tuwang-tuwa yung mga young ladies natin na nandito. And also we have Sir Ruwen na may hawak na mikropono. Siya po yung ating arena announcer with, of course, the table officials. Number 43 dishing it out sa corner at binigay naman kay number 24 for that triple. That's Orkin. So it's Pero a ito- tie ball game na partner. Oo, pero ayan, may chance na naman yung Lupi. Number 12 crossing over at Alahoy na tira. Tapos, eto na ang Kabusaw, umaarangkada. Uy, pasa kay number 35 na foul. Ayan, so itong si Rico Katimbang ay babalik sa free throw line para sa kanilang attempt na makalamang uli, ma-regain yung kanilang hindi pa Hindi yun na-award partner hindi yung na-award. free throw. Okay, so So foul yun ni number 43, Forton Leonardo. so it's going to be a baseline throw in rather than a free throw for number 35 na si Rico Katimbang. Mananatili pa rin po ang bola sa mga taga-Kabusaw. We have a tied ball game, 18-all. Nahirapan doon ang receiver. So that's a turnover, partner. Oo, Bola so na ng Team Lupi. it's a turnover. Mapupunta ang bola sa mga naka-brown, ang mga pambato ng bayan ng Lupi dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. What a lousy play there. At ayan! May pa-end one pa! Itong si Jobert Esteves. Isa sa mga kumakamada to sa Kabusaw, partner, ano? Yes, partner. Siya yung dumadala-tala ng laro. Oh, siya nagbibigay ng puntos. Kita mo yan. That's a wise play. Pabangga muna. Hilet Yes. na bumangga sa kanya yung defense. Alam niya na, sigurado na maibubusulo niya yung 2-pointer na yon. Pero Yes, partner. kung makakakontak pa, ayan na nga, ang 3-point play opportunity. Pero malakas yung kanyang tira sa free throw line. At eto na ang mga Tagalupi. At 5 minutes, 51 seconds remaining. Orkin may bola. Binigay sa kanyang kakampas sa gitna. Number 15 pumps and throws that ball. Pero he was fouled. Ayan, so punong-puno po tayo dito sa Sipokot Municipal Covered Court. As we take a look at our audience here, may mga bata, merong mga hindi na masyadong bata. Yes, partner. Oh, ang importante hindi yung edad, yung feeling nyo sa gabing ito. And I'm sure na nag-enjoy kayo sa natutunghayan yung laban ng inyong mga paboritong kupunan.
Sobrang ganda, partner, pag nanonood ka ng basketball na ganito ang crowd. Oo. Alam mo partner, itong si Pocot Municipal Covered Court, bagong-bago lang. Parang nangangamoy pa nga ng pintura, di ba? Pintura. Opo, bagong pintura pa lang po, partner. Actually, may nakausap akong mga nagtatrabaho dito kanina. Sabi ko, sir, kailan ba ito na nagawa? Actually, sir, bago to. It was inaugurated last March 14. So, bagong-bago. Bagong-bago lang talaga, partner. Oo. Inaugurate lang nung March 14. And sobrang ganda, partner, ng venue. Kasi Oo. sobrang presko dito. Dahil Oo. maganda yung puno sa labas. Oo, talaga. Nako-cover niya talaga yung yung shade ng Nagpa-picture nga ako na nasa background ko yung malaking puno dyan sa labas. Talagang, I really like the place. Itong Ba't si di ako Pocot. doon nakapa-picture, partner? Asan kaya ako nun? Baka tunog ka kanina. Ay, ayan ang bola. So, that's a dead ball. Oo. It was actually Kabusaw's ball pero naipit ng rim ang bola. Kabusaw pa rin po ang merong kalamangan na. Kanina po sa early going sa ating ball game, Lupi yung naunang nakaabante. Pero ngayon, lamang na po ng dalawa ang Kabusaw. At 5 minutes sa ating relo. Second quarter po. What a floater there from number 15. And that's San Juan. Rex Aaron San Juan, isa din sa mga notable players nitong Team Lupi. Ang ganda, partner, ng pasang yon. Oo. As we take a look at our audience once again, nasusurpresa pagka natapat sa kanila yung camera, no? All right, we will be having a baseline throw. A sideline throw. Number 22 launches a triple. Nope. That was kind of short. That's agaw rin po. Oo. Nagaw ng mga nakaputi. Number 29, ginamit ang banda or ang board. Wala. Ito na naman ang mga Tagalupi tumatakbo. 1 against 2. Bang! Merong banggaan. A collision between rivals. At ang rivals po natin, Kabusaw and Lupi. We have a tied ball game. And again, ang Ako Bicol Cup Camarines Sur leg ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang nakakasurog pa, mapapanood po tayo live sa Ako Bicol Online TV at sa Facebook page ni Congressman Saldico. At again, don't forget to subscribe sa ating Ako Bicol Cup YouTube channel. Again, it's Ako Bicol Cup YouTube channel. So we only have 4 minutes and 24 seconds for our second quarter. Bilis ng oras, ano? We have a report from Miss Barbie Floriano. Ayan, Barbie, come in please. Good evening mga kasurog. Nahirapan na ang Team Lupi mag-adjust sa malakas na depensang pinakita ng Kabusaw sa second quarter ng game na ito. Kaya naman nagkaroon na ng rotation of players si Coach Rodel Badil para masubok ang lakas at liksi ng natitira pa niyang bala in this ball game. At ngayon, nasa kalahati na tayo ng quarter na ito, nasalit-salitan lang sa momentum ang bawat team kaya hindi pa natin mawari kung sino nga ba ang aangat sa first 2 periods of this match. That's the latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Barbie Floriano. Ayan, sabi ni Coach Badil, inilabas na niya na yung ibang mga bala. Yung Badil, kung sa atin sa Bicol, baril. Baril. At yun na nga, meron siyang mga bala. At talagang nahirapan sila sa depensa nitong Kabusaw. Yes, partner. Exchange of turnover sila dahil napakaganda ng mga depensa na pinapakita nila, partner. And, well, right now, we have Lupi now. Merong 1-point lead over Kabusaw. Pero, mapupunta, I think, yung bola sa mga taga-Kabusaw, yung mga nakaputi po. Pero yung mga officials natin, nag-huddle muna. Merong mga kini-clear sila, kina-clarify. Ito na nga, back to the ball game. Number 11, Jobert Esteves, isa sa mga key players ng Kabusaw. At ayan na naman, dire-diretso for that 2-pointer. Walang nagawa doon ng depensa ng Lupi. Number 21, Toorkin.
21 once again. Ang gandang play pero sayang. Wala. Pero nandun pa rin. Sa kanila pa rin ang bola. Pero it went off the board. Kaya it's going to be a turnover. Sayang ano. Ganda sanang pasan na, Ganda sana. di ba, Paul? Napakaganda sana nun. Oo. Na-convert lang sana tayo yung puntos. At ganoon talaga, kahit maganda yung pasahan, it will end up na hindi maganda yung tira. Yes, partner. Correct po. Oo. Oops. Merong traveling violation doon. Committed by Jobert Giroy, ang sentro ng mga taga-Kabusaw. Parang he was surprised with that pass. Kaya hindi niya Hindi siya ready, partner. hindi niya na-handle ng maayos. And he was called for that traveling violation. From the outside range, wala. Pero there was a foul. And we will be having a report from one of our beautiful young ladies na kasama natin dito. We have Cassandra Seton. Pasok! DJ Morgan and Sir Paul, ngayong ikalawang quarter nagpapakawala ng palitan na puntos ang dalawang team at sa kasalukuyang nakakabawi ang Team Kabusaw. Kailangan lang nila sundin ang pinapagawa ng mga coaches. Mas palalakasin pa ang teamwork at mas lalong maging agresibo sa laro. Ayon nga sa head coach, kayang-kaya ng Team Kabusaw na ipanalo ang larong ito dahil nagbigay sila ng oras na makapag-ensayo at makapaghanda, lalo na ngayon at sa mga susunod pang laro. Yan muna ang update. Back to the panel. Ayan yung mga information na nakuha ni Cassandra Seton mula sa Team Kabusaw. At eto, ang Team Kabusaw pupuntos, wala. Tatlo sila doon sa ilalim. At merong foul na naitawag. Merong chance ko, partner, Paul, na ma-even yung score. Yes, partner. Pero meron tayong time out. Ayan, sabi ni coach Jose Deito, time out muna. Bago tayo mag free throw and Quick huddle sila, partner. oo. And ayan, they're having instructions from their coaching staff kung ano yung mga dapat na i-adjust o mga gawin para talagang magtuloy-tuloy yung kanilang lead. Sa ngayon kasi, partner, parang siso lang yung ano natin, yung score. Score natin. Lalamang yung Lupi, lalamang din yung Kabusaw. Pagka ganitong neck to neck, talagang ang iiwasan na lang dyan, yung huwag ka masyadong magkamali. Don't commit mistakes. Actually, partner, magaganda yung ball rotation nila eh. Naiikot nila nung gusto yung bola. Yun nga lang, medyo malakas. Kaya yun ho, nalilipat sa kabila yung bola. Hindi nila nako-convert into points. Yes, Sa madaling salita, ano. Opo, partner. Maganda yung mga ipinapakitang plays, yung unselfish na mga gesture ng mga teammates, pero sa finish yun ang problema. Opo. Meantime, Lupi from the outside, number 28. Yes! That's JV Makasinag, ang pinakamaliit sa court ngayon. Pero ayun na naman! Muntik na, but he was blocked. Kagulo ang ating mga spectators dito sa loob ng Sipokot Municipal Covered Court. Nasabi ko nga kanina, bagong-bago. It was inaugurated March 14 lang ngayong taon. Makasinag to Orkin. Balik kay Orkin. Wala. Nakuha ng mga taga-Kabusaw. Kabusaw. Tumatakbo. Couldn't handle. At ayan, nakabalik sa mga taga-Lupi ang bola. Doon sa gitna, merong tawag ang referee. Foul against number 10 ng Kabusaw. It's Angel Boy Fiesta. Nabangga niya itong si Orkin while battling for that possession.
We only have 2 minutes and 12 seconds remaining sa ating second quarter. Ayan, umaalago na ang kalamangan ng Lupi. 27-22. Because of that 3-point shot made by Makasinag a while ago. Yes, partner. Yun ang nagpa-hype talaga ng team ng Lupi. And now, 3 Orkin is in the free throw line, pero he missed the first one. And so was the second one. Pero mananatili sa kanilang bola. Going baseline, ito si number 20 at the ball was tipped off out of bounds or tipped out of bounds. Alright. Gandang pasa yun! Yes! Sinimplihan lang. The defense was caught unaware na merong pasugod in the middle for that lefty And that's an layup. offensive, partner. Kaya Pero balik sa kanila ang bola. Balik ang bola sa mga taga Lupi. Ganda na ng pinapakitang consistency nitong Lupi Yes, partner. when it comes to their plays. Makasinag launches another triple, wala. He was guarded on that particular play. Sobrang ganda ng full court press nila, partner. Oo. Ayaw nilang pababa yung bola. Kaya madali nilang maagaw. Ganon katindi ang depensa Ganon na katindi. ipinapakita. Ayun na naman. So kung kanina matindi yung depensa ng Kabusaw, ngayon naman ang Lupi ang nagpapakita ng talagang intensity when it comes sa defense. Pero walang intensity sa akin, sabi ni number Giroy. 21, Giroy, ang pinakamalaking mama ng Team Kabusaw. Ito na yung mga taga-Lupi. Short range shot was good. Unselfish, partner, ang ginagawa ng Team Lupi. Nakapuntos doon si Orkin. That's Number that's 29, napakagandang ikot at tira nitong si Jobert Giroy. Isa sa pinakamatang, actually, isa sa pinakamatangkad sa Kabusaw at siya din yung pinaka-senior sa kanila. Siya ang pinaka-veterans. Oo. Number 12 has the rebound, pero wala yung tira. Nakuha pa rin ng kanyang kakampi ang bola. Pero nandun siyempre ang depensa din ng Lupi. "45 seconds na lang tayo, partner Paul. Ganon kabilis ang oras. Yes, partner. Siguro nasa penalty para sa free throw. At meron na pong 5 kalamangan pa rin ng Lupi kontra Kabusaw. Nasa free throw line ngayon. Itong si Yaba. Moses Yaba. The second try. And yes. Giroy. Binigay sa kanyang kakampi ang bola. Number 12 to number 11. Giroy sa ilalim. Wala pa rin. Pero itong pangalawa, hindi na yan sasablay. Naka-tatlong sunod na si Giroy. Oo. Matindi rin yung presence niya ngayon. So that's a turnover again. And yung defense ng Lupi ay nagkukos ng mga ganitong fouls. Hindi Yes, nila partner. masyadong na-execute yung kanilang gustong depensa. Or sadyang mas mabibilis Sadyang mamibilis lang talaga po. ang Kabusaw. Kabusaw. Pero before the game, I was talking to the head coach of Lupi na si Coach Rodil Badil. Ang style talaga ng laro nila yung run and gun. Mabilis. Pero looks like natatapatan ito ng bilis itong mga taga-Kabusaw sa ngayon. May mamibilis rin sila, partner, na Oo. players itong si Team Kabusaw. Kaya kaya nilang i-control yung mga runners ng
Team Lupi. Kaya nilang tapatan yung bilis sa bilis. And talking about bilis, ayan, mabilis na crossover, mabilis din na pasa. Balikan ang bola. Nakuha ng mga Takabusa ang rebound, pero nakabalik sa mga Tagalupi. Kaya lang, tapos na tayo sa oras. Wala ng oras. So, magtatapos po ang ating second quarter na nakakalamang po ng 4 points ang Lupi. 33-29 ang score sa pagtatapos ng ating second quarter. Sa laban natin ito. Again, ito po ang first game sa ating doubleheader for tonight dito po sa Sipokot Municipal Covered Court. At this is being covered by IMBC, Infinity Media Broadcasting Company, for Ako Bicol Party List. Ayan, ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Sur. Atin to. Magbabalik po kami. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List,
Marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabak di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ako Bicol ka, ito ay ating support, ipakita ang iyong galing. Ako Bicol ka, ito ay ating, ito ay ating. Whoa, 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 ito ay ating. Live na live po tayo dito sa jam-packed crowd ng Sipokot Multipurpose Covered Court. Ayan, yours truly, Kapa Morgan. And siyempre kasama ko si Sir Paul Redoblado. Yes po, partner. Magandang gabi po sa lahat. Oo. ABC or Albay Basketball Community. Talagang it's a pleasure to have you here sir, sa ating panel ngayon. Pero maya-maya po, mas makakasama nyo na. Isa pa sa mga kasama natin dito, actually isa sa mga partners natin, si Sir Angelo Espinosilla. And he will, I will turn this microphone over to him para mag-continue with Sir Paul. Alright, so magbabalik po maya-maya si Kapa Morgan. Pero nandito lang din ako sa panel. Alright, so sige, eto na. Para buwelo na kayong dalawa muna. Hey, thank you so much, Kapa Morgan. No apologies for being late. Medyo na-traffic tayo. And now, we're on the ball game with Cabusao. Spinning under. Pushes forward. And he nailed the lucky shot. Last one. That's number 10 of Cabusao. Fiesta. I think, partner, si Fiesta isa din sa mga best player nung last game nila. So Yes, partner. Do you think, partner, makaka-recover ba ang Cabusao for this quarter? Sa tingin ko, partner, kayang-kayang habulin to ng Cabusao. Basta maganda yung pakita nilang depensa and then ball rotation. Tama, no? Kasi napakagandang offense yung pinapakita ng Lupi. Alright? So again, sa mga nanonood po sa atin, available din po ang ating live coverage sa Ako Bicol Cup YouTube channel. We are also honored with the presence of Councilor Hernan Nieva. Happy watching po, Councilor Hernan Nieva. Alright, so I think we're having some technical difficulties, partner.
So yan, sa mga naka-tune in sa ating Facebook Live, wag po kayong aalis, no? Kasi this is just the first game of our 4th day in Ako Bicol Cup. Later on, we'll have the second game. We will be witnessing the battle between the two municipalities, namely Ragay and Sipokot. No? So home court advantage na naman, partner, ng Sipokot and Ragay. Kahapon, home court advantage ng Pamplona. Oo, yes, partner. They were winning, no, in the first few quarters, and it was a comeback made by San Fernando, if I'm not mistaken. Yes, correct, partner. Nahabol lang talaga nung 4th quarter. Napakaganda nung binigay ng Pamplona. Ang daming 3 points. Tama. Pero sobrang tawag dito, yung gusto talaga manalo ng San Fernando, kaya nakuha nila yung W. That's right, partner, no? So, dito talaga, no, hindi ka pwedeng maging kampante kahit pa 20 yung lamang mo. Correct, kasi the partner. players are well-trained. No, isang pagkakamali mo lang, you rest for a few seconds, then they'll run you over. Correct, partner. Sige, I think a decision was made, and it was reported by our arena announcer, si Coach Owen. Alright, bilang player or coach, Sir Paul, ano ba sa tingin mo yung epekto kapag naglalaro ka sa home court nyo against a guest? Well, dapat mas maganda yung papakita mong performance. So, dahil andun yung crowd sa'yo eh. So, medyo maganda yung positive talaga dapat ang papakita mong impact. So, nakaka-pressure ba yun or nakaka-inspire? Nakaka-inspire. Nakaka-inspire. So, kung ikaw lagi ka naglalaro, so inspiration talaga siya, hindi siya magiging pressure. Yan, tingnan natin kung mako-convert ng Sipokot ang advantage nila sa crowd later on. Mamaya. By the way, no, that's 2 chickens in the bucket by Fiesta, number 10 of Cabusao. So now, Lupi looking for revenge. Number 3 throws the ball from beyond the line. No good. Rebounded by Cabusao. Cabusao waited for his teammates against all odds, but loses the ball for a turnover. And partner, 4 na kalamangan na lamang. No, yan, so meron tayong report sa ating napakagandang courtside reporter na si Cassandra Seton. Cassandra, take it away. Thank you, DJ Morgan, Sir Angelo, and Sir Paul. Nasa tabi ko ngayon ang assistant coach ng Team Cabusao, Coach Rodson. Coach, magandang gabi po. Ano ba ang naging adjustment ng team after their performance sa first and second quarter? At ano ba ang magiging strategy ng team para sa mga natitira pang oras? So, good evening, ma'am. So, yun nga. So, kailangan namin magbawas ng turnovers kasi yun ang pinaka-important. So, kailangan namin bumawi sa opensa, depensa. Kasi kailangan talaga namin lumamang para makuha namin yung momentum na yan. Ayan, maraming salamat po, Coach. Yan muna ang latest sa Back to the Panel. Alright, thank you so much, Cassandra Seton. And that's the coach of Lupi, Coach Rodel Badil. Nakakatakot, pangalan pa lang ni Coach, mapamatay na, Coach Badil. And our ball game with a jumper. And that's a floater. So yun nga, partner, sabi niya na kailangan talagang mabawi nila yung depensa. And then turnovers, mabawasan. Kasi ganun talaga yung first quarter. Daming turnovers. Tama, partner. By the way, I stand to be corrected. That was the coach of Cabusao pala. No, si Coach Jose Deito. Parang kakulay kasi ng polo shirt nila yung Lupi natin. Anyways, Regluta driving the ball, crossover against 3, stolen and intercepted by Lupi. Yan, medyo 3 against 1, loses the ball and a missed opportunity. Kung ikaw naman Sir Paul, ang coach ng Cabusao, ano ang i-advise mo sa team mo? Well, sa Cabusao talaga, kung kailangan lang talagang ma-lessen talaga yung mga turnovers, makakapuntos talaga sila malalaki. Okay, sige. Thank you so much for that, Sir Paul. Now we have the courtside reporter once again for her report. Our very own Barbie Floriano. Barbie, take it away.
Good evening mga kasurog and good evening po Coach Reggie Montesilio of Team Lupi. And Coach, nanalo po ang inyong team last Sunday. Matanong ko lang, anong adjustments and preparations po ba ang ginawa ng inyong team para naman po sa laban na ito? Okay, doon sa adjustment and preparation, nag-focus kami more on defense kasi last game talaga first half pa lang malayo yung score namin sa Ragay. Kaya nag-adjust talaga kami na mawala yung game jitters since napakalaking liga nito. So yun, depensa talaga ang pinukusa namin last practice namin. Tama ka dyan. I agree that AKB is very prestigious basketball tournament. And Coach, may gusto ka po bang i-shoutout sa ating live stream? Shoutout sa aming very supportive Mayor Lilian Gagay Matamarosa, Tol na taga Lupi. Thank you for supporting us and sa lahat ng barangay ng Lupi and sa Montesilio family and lahat ng mga kapamilya ng aming mga players. Shoutout sa inyo lahat. Okay po, thank you Coach Reggie and asahan nyo mga kasurog na mas lalo pang papainitin ng Team Lupi ang ating hardcourt. That's the latest. Back to the panel. Thank you so much, Barney Floriano and Coach Reggie Montesilio. Tama nga, no? Lupi, no? For those who just tuned in, Lupi has won a game against Ragay and is hoping to win another one in this game. While Kabusaw partner, 0-1 sila, no? So they are desperate to win this game for them, of course, to show their pride as basketball players. Tama, partner. Tama rin yung sinabi ng coach ng Lupi. Ang pinaka-importante lang yung depensa. Kasi yun ang pinakita nila ng first quarter pa lang. Kaya ganito yung nilamang nila. Tama, partner. No? So it's a balance between a good offense and a good defense. Yes. So tingnan natin, no, kung makaka-recover ang Kabusaw rather, no, sa Kalamangan. And yan, no, after that report, 3 points na lang, partner. And this just go to prove us that this Ako Bicol Cup is indeed, no, a high Premier League, no, a high caliber league, no, with high caliber players. Kasi sabi ko kanina, isang pagkakamali mo lang, oh, they will run you over. Yes, and partner. they will take the control of the game. And then I think there was an action there and there was a foul, partner. Yeah, foul was called on number 29, I think. So yan, habang umaabol yung Kabusaw, patuloy pa rin sa pagpuntos itong Lupi. And then, Lupi making the 3-point play. Again, this Ako Bicol Cup is brought to you by Congressman Saldico and Ako Bicol Party List. Napapanood po tayo live na live sa Facebook page ni Congressman Saldico at Ako Bicol Cup. Also, please like, follow, subscribe, and hit the notification bell on our Ako Bicol Cup YouTube channel. Alright, ang bilis ng oras. We're down on the 5 minutes and 39 seconds of the third quarter. Mukhang medyo madami ang foul dito sa Lupi. Habang maingat na maingat ang Kabusaw to make any mistakes. Generating a play. Lupi drives. And an alley-oop! But no good. And they are running over the ball. Let's see the decision of the referee. I think it will be awarded. The ball will be awarded once again to Lupi. So they have to make the play in 10 seconds. Grabe, partner. 2 points na lang ang Kalamangan ni Lupi. Partner. Parang pag pumikit ka, mamaya, tabla na. So we can never really tell who will win this game. Now, of course, I think this is an advantage as well ng mga taga-Kabusaw kasi mas malapit yung Kabusaw. But I guess even the audiences from Lupi came over here, no, just to support their team. Yes, partner. Ang dami rin ng fans ng ating Team Lupi. Again, Kabusaw. Makikita natin yan pag nakapuntos ang Lupi kung nasaan ang mga audiences nila. And that's a traveling violation resulting to a turnover. Sayang, no? An opportunity sana ng Kabusaw to cut the lead. Mas dumadami na, partner, yung mga crowd natin. Very excited na siguro sila sa second game. Tama, partner. No? Kailangan ito. First come, first serve basis kasi Ako Bicol Cup is very generous, of course, kasi wala pong entrance fee dito. Imagine, partner, a league na walang entrance fee.
Tama yung partner. And of course, that is because of Congressman Saldico and Ako Bicol Party List. Alright, another foul. So mukhang madaming foul at maaga ang penalty natin, partner. Magaganda, partner, ang pinapakita lang depensa, kaya ganito talaga yung ano nila. Ayaw nilang free. Ayaw pagbigyan. Walang libre. Walang libre. And, pero I think danger din, double-edged sword yung pagiging aggressive nila on the defense. Kasi tingnan mo, partner, 4 fouls na agad. Yes. Correct, partner. Ang Lupi. At meron pa tayong 5 minutes on the third quarter. So the remaining fouls will be penalty shots. Yan, mukhang maalat sa unang bato. Si number 12, Esteves. And he made the second one. Now cutting the lead into 1 point. Mukhang git-gitan talaga ang labanan. Number 9 to the side. Looking for someone back to number 9. So number 21, pump fakes, drives, and a teardrop. Hits the board but didn't reach the basket. Cabusao now with the possession and an opportunity to change the favor. Tingnan natin kung hindi nila sasayakin to. Drives! That's the mistake created by Lupi. Ginawa ni Cabusao sa kabilang court. At change favor na. Change favor na, partner. Tama nga, partner. Mukhang kayang manalo or makalamang ng Cabusao bago matapos ang third quarter. But a revenge three-pointer. No good. Second attempt, pump fakes. Pass inside. And another jumper. Mukhang siso ang nakikita natin, no? Tuwang-tuwa ang ating mga audience. They are at the edge of their seats because of this game. Alright. Slowly generating a play. Cabusao, no? Securing every opportunity, but it was intercepted. Yet they recovered. Number 6 driving the ball. Pass to number 11. Drives. Passes in an alley-oop. Same board, same ring, partner. Galing. Mukhang nakuha na nila yung rhythm. That's number 12, Esteves of Cabusao. So sana yun na yung starter nila talaga para makapag-push sila, makastretch sila ng puntos. Tama, di ba? Pag may momentum, partner, no? Parang nakagain ng confidence. So kung coach ka, partner, sa tingin mo, need na ba mag-time out ng Lupi or... I think kaya pa ng Lupi. Kaya pa, kasi no? Napakaganda rin ng depensa, kaya ko-convert lang nila yung puntos. Tama. Kasi na points naman sila, no? Hindi naman to 2 or 3-0 nothing run. Okay. And there was a kaya nilang stop yung ball handler ng Cabusao. Kaya madali nila magpa-turnover yung bola. Tama. So, yan, no? So it's a Siso and Lupi now with the ball possession. Again, an opportunity to cut the lead. Number 9 to the side. The Rebels looking for someone. They are having trouble in penetrating the defense of Cabusao. And the whistle was blown. So they have 10 seconds, partner, to make the shot. Ano kayong gagawin nila? Are they going to throw it from beyond the line or are they going to push through into the key? What do you think, partner? Usually, I think, partner, nireset nila sa 14 seconds. Okay, kasi there was a foul. There was a foul. Opo. I think kaya nitong i-slow down yung pace para makapag-perimeter. Tama. So, tingnan natin kung anong diskarte ng Lupi ngayon. Number 9, dribbles. And he shoots. Pero mukhang natapal yun ng konti. Kaya bitin ang tira. And number 12 with a pass to the big man. The Giant didn't make it. Lupi now running like a wind against 2. Shoots! That's Lupi again taking control of the game. Number 12 with a aggressive shot. And number 10 once again. Mukhang ayaw magpaawat ng magkabilang team, partner. Ang ganda na exchange nila, partner. Ang ganda. They are good in both offense and defense. No? Pero parang mas magaling sila pareho sa opensa. Grabe din ang play nila. Selfish play kasi pinapasa kung sino ang bakante. And that's 4 against 1, of course, for a Dipsido layup by number 13. That's Panuelos.
And yan, I think the momentum from Lupi, but it was intercepted and stolen once again. But a foul was called. Grabe, partner. Ginawa ka na partner yung paa para di na makatakbo. Kau ba naman third quarter na parang di pa rin napapagod. I think that deserves a timeout. And sino bang nauna partner kanina sa first quarter na makalamang? Lamang na lamang yung Lupi kanina, first quarter natin. Mabo lang talaga yung Kabusaw. Masyadong maalat sila ng first. I think there's 13 tapos 2 points lang yung Kabusaw. 13 na yung Lupi. So almost an 11-point lead. Yes, partner. Yan, pero ito yung mga nakakatakot kasi partner, if you've watched at sa mga nakapanood sa ating FB Live, yung laro kahapon is parehas comeback partner. Yes, partner. Nanlalamang sa unang quarter yung opponent, and then after third and fourth quarter, hinabol at nilamangan pa nga. Yes, partner. So tingnan natin so kung... parang ganito rin nga sa situation natin. Tingnan natin kung magpapatuloy yung partner, no? O mabibreak ng Lupi yung parang tinatawag nilang sumpa. The greatest comeback, yung title natin kahapon. So tingnan natin ngayon kung magiging dominant ang Lupi. So once again, while our referees are reviewing, you are watching the Game 1, Kabusaw versus Lupi. Brought to you by, of course, Ako Bicol Cup by Congressman Saldico and Ako Bicol Party List. Anong next game natin, partner? Our next game na inaantay ng ating mga audience dito is the game against Sipokot and then Ragay. Ragay and Sipokot. So tingin mo, partner, sino mas malakas na team, no? Just a guess. Kasi parehas para naman sila sa akin, partner, Ragay. Ragay. Oo. Tingnan natin. Ando dun yung ko sa Ragay. So let's see. Kaya naman pala, partner, no? Of course, you have to say Ragay. So tingnan natin, no? Kung ikaw naman, partner, yung dumadayo, no, halimbawa, Ragay player ka, tapos nandito ka sa court ng Sipokot with all eyes watching you. Ando dun, partner ng pressure. Pero dapat yun, i-overcome mo yun. Yan. So grabe ka talaga pag visitors. Kaya nga, partner, may home court advantage. Dahil yun talaga, ang pressure nasa visitors talaga. Yan. So in general, partner, kapag home court mo, may inspire ka because of the crowd reaction. Yes, partner. Yan. Pero pag guest ka naman, nakaka-pressure kasi parang kalaban mo, hindi lang yung nasa harap mo, pero buong paligid mo. Lahat mo kalaban, partner. Yan. So nakatakot pala kapag dayo. So tingnan natin kung anong magiging reaction at adjustment ang gagawin ng Ragay for the next game. Meanwhile, the game at hand, Lupi versus Kabusaw. Lupi now drives, slightly rejected, second attempt. To correct his mistake, third attempt, and he made it. 1, 2, 3. That's 2 points by San Juan. Kung hindi mo daw kaya sa una, sa pangalawa, sure ball sa pangatlo. Number 11 to number 10. Number 10 crosses, jumps, favorite shot, no, from the board straight into the basket. It's number 10, Fiesta. Lupi looking for revenge. Number 9 passes to the side and a free shot, but that's an air ball. Sayang, hindi natansya ating players from Lupi. 1 minute remaining time for the third quarter. Sino kaya ang mahigpit talaga, partner, laban? Oo nga, sino kaya walang nakakapaglamang ng ilan. Git-gitan, no? Git-gitan Siso. talaga. Sino kaya ang lamang sa pagkatapos ng third quarter na to? Tingnan natin. Lupi. Once again. Kung mapapansin nyo, inaalat sila sa labas. Pero no, they keep on pushing inside. And they're nailing their shots once they enter the key. Number 11 now with a quick pass inside. Number 12 with a floater. May sagot agad, partner. Grabe talaga. 30 seconds remaining time. Probably the last possession for both teams. Tingnan natin kung sino ang magwawagi sa third quarter. Tinapon na lang, ano? Hail Mary shot. Baka sakaling magkaswerte or iswertehin. That's an opportunity for Lupi to extend their lead.
Once again, partner, shoutout ko lang yung aking grupo sa Legazpi, ang aking Albay Basketball Community. So, lahat mga sirs, magandang gabi po. Thanks for watching. So, lahat sila nanonood. Sinabi ko sa nila, manood sila lahat. Yan. Shoutout po sa inyo, Albay Basketball Community. Happy viewing po. Yan. Live na live po tayo dito sa Sipocot, Camarines Sur. And yan, lamang na naman ang Lupi partner ng 3 points. And shot clock is off. Let's see, partner, kung masagutan to ng Kabusaw. Or the third quarter will end with Lupi having a 3-point lead. Tingnan natin, 11 drives and an easy layup. Tingnan natin with the remaining 3 seconds kung may maidadagdag pa. And yan mga kaibigan, that's the end of our third quarter with a score 60-59 in favor of Lupi. At nagbabalik po tayo mga kaibigan. Ako nga po pala si Angelo Espinacilla at kasama ko si Sir Paul. And si Sir Paul from the Albay Basketball Community. Na live po tayo once again sa Sipocot, Camarines Sur. You are watching Game 1, Kabusaw versus Lupi. So again, sa mga nanonood po sa ating Facebook page, pwede din po kayong manood sa YouTube channel ng Ako Bicol Party List. Alright, the game at hand, Lupi with the ball possession, converting it into a point. That's number 21 of Lupi. Number 21 is Yaba. Naalala ko, partner, si Yaba, siya rin talagang gumawa nung last game. Nung pinanalo nila against Del Gallego. That's why. I mean, ng Ragay. He's showing, his skills. Si Yaba, a notable player. Meron din tayong ibang notable player dito, partner, like San Juan from Lupi. A former varsity at the Shepherdville College at a palarong bansa, 3v3 player. And also a national NBTC player. Sa kabila naman, partner, meron ba mga notable player? Francis Recluta. He played 5 times for the Kabusaw team Intertown. And then former CBS UA, former varsity rin siya. Tapos naging palarong Bicol player noong 2009. Yan, aside from Recluta, partner, meron ba bang notable player from the team of malaking Kabusaw? mama natin na si Jobert Giroy, 2011 MVP sa Castillo and then 2012 MVP ng Malubago. And then best import ng Lupi noong 2013. Ironic, partner, Giroy being the best import in Lupi now playing in Kabusaw against Lupi. Partner, against Lupi. And tingnan natin, parang may personal approach itong game na to. Kasi for sure, mga teammates niya ang mga kalaban niya ngayon. Tingnan natin. Parang pang pelikula pala ang larong ito. Yes, partner. Alright, Lupi once again still running with a 3-point lead against Kabusaw. Kabusaw now with the ball. Still struggling. Steps into the line and that's a turnover. Kailangan nila yung partner na puntos na yun sana. Oo. Para hindi mag-stretch yung puntos ng Lupi. Yan, partner. Before we go back to the game, pakinggan muna natin ang report ni Barbie Floriano. Barbie, the floor is yours.
Good evening, Sir Paul and Coach Jello. Nasa huling quarter na tayo ng laban na ito and still, Team Lupi leads this ball game. And I just wanna share a trivia sa ating mga kasurog na nagharap na pala ang Lupi and Kabusaw sa ibang basketball tournament. Kaya naman dito sa AKB Cup, iniwan ni Coach Badil ang katagang tatalunin at babawi kami ngayon. Kaya ating abangan kung makukuha pa ng Team Lupi ang kanilang game of revenge and redemption, or maybe Kabusaw will win over again them. So that's the latest. Back to the panel. Thank you so much, Barbie, for that trivia. No, partner, aside pala sa Giroy na dating naglaro sa Lupi na ngayon ay nasa Kabusaw, meron na palang heated match-up dati, no? Nananalo yung Kabusaw against Lupi. Yes, correct, partner. So parang this is the return of the fallen, no, of the Lupi. Hindi na bago to maglaban ng dalawang teams. Very bold yung statement ni Coach Badil, no? Na parang gaganti kami ngayon. No, Correct, parang correct. dapat ma-secure ng Lupi yung laro kasi it would be very painful, no, kung matatalo silang muli. But who knows, no? Because they are the one leading and controlling the game. Lupi throwing the three-pointer, but Kabusaw rather. Yaba once again with the reverse layup and he nailed it! Ladies and gentlemen, that's Yaba, yung minimension mo nga kanina, Again. partner. Yaba talaga. Pag sa crucial game, sa crucial oras, Yabang pwede mong asahan sa loob ng court. And that deserves a timeout. Si Yaba, John Wick, si Baba Yaba. Ganun ba yung Baba partner? Yaba. Baba Yaga pala yun. Si John Wick. Pwede na rin, partner. Pwede Baba na. Yaba. Oo, kasi a killer, no? Oho. Killing the ball with his own hands. So yan again, ladies and gentlemen, sa mga nanonood po sa ating FB Live, ang next game po natin ay si Pocket versus Ragay. Alright, si Pocket versus Ragay. Home court. Versus advantage ng si Pocket. The guest. And we're back to the ball game for those who just tuned in. Kanina po, nang lalamang ang Lupi, tama ba, partner? Yes, At nahabol ng Kabusaw on the third quarter. Now, Lupi once again, I think, is the one taking control of the game. Alright, so throws will be rewarded to Yaba, no, to complete a three-point play, and he made it. Oh, that's a very crucial play. Kasi medyo ilang points ba, partner, magiging kampante ka kapag fourth quarter na? I think 8 to 10 points, partner. So kailangan pa nilang dagdagan ang kalamangan. So dapat stronger defense. With their great defense talaga itong Team Lupi. And of course, no, before we continue with our game, meron tayong report from one of our courtside reporter, Cassandra Seton. Cassandra, take it away. Yes, for the fourth and final quarter, muling pinaalalahanan ng mga coaches ang mga players na iwasan ang turnover at maging maingat sa mga galaw. Hindi naman nagkakalayo ang score ng dalawang team, ngunit kailangan mas pag-igihan pa ng Team Kabusaw upang maipanalo nila ang laro sa gabing ito. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Thank you so much, Cassandra. And tama nga si Cassandra, hindi nagkakalayo ang kanilang puntos because that's just a single-digit lead of Lupi against Kabusaw. So yan, mga grabe, gitgitan partner, no? Pero parang inalat sa unang bato si Yes, Esteves. Tingnan natin kung makukuha niya ang kanyang pangalawang free throw attempt. Maganda rin, partner, na contribute ni Esteves kanina ng second and then first quarter. Oo nga, pero I think because of the exhaustion and pressure maybe, medyo hindi na pumapasok, no? Kasi Yes, nandun na yung gigil, no? Tapos yung pressure nga na makahabol sa kalamangan, lalo na't lumulobo ang kalamangan ng Lupi. Tama yun, partner. Okay, number 21 with 4 seconds remaining. And that's a 24 shot clock violation. And minsan talaga nakakalimutan ng mga players natin yung shot clock. Kasi madami silang iniisip. Atake ba ako? Ipapasa ko ba to? From downtown! No good. And easy rebound by number 23 of Lupi. Now to the game or the playmaker to Yaba. Yaba pushes forward, pass to number 24. Back
to number 43. No good. Kabusaw, now with the ball possession. Bibilisan sana nila yung play, pero naharang number 10. Number 10 of Kabusaw, Fiesta. Mukhang kanina pa to si Fiesta. Kanina pa yan, partner. Grabe naman si Fiesta. Nagse-celebrate. Siya yung malaking contribution na kanina sa mga habol ng Kabusaw. Yan, intercepted once again. An opportunity, so grabe talaga to. And I think, so binigay kay Kabusaw ang bola. Kabusaw ang bola. An opportunity to lessen the lead of Lupi. Same ball pa rin siya, partner. Okay, pero 5 seconds meron bang foul doon, partner? Outside lang siya, outside, partner. So 15 seconds pala, partner. Parang meron lang na tayo sa screen. Okay. Meron pa lang tayong slight glitch sa screen. Lupina with the ball, number 9. Number 15, asking for a pass. But it was too late because the whistle was already blown. That's a foul for number 11 of Kabusaw, si Esteves. Pushing, parang dalawang Esteves natin dito, no? 11 and 12. Yes, correct, partner. Magkapatid kaya ito? Or nagkataon lang na magkapatid dito? Nagkataon lang siguro, partner. Esteves and Esteves. Both on the same court. So once again, live na live tayo dito sa Sipokot, Camarines Sur. At napapanood din po tayo sa Facebook page ni Congressman Saldico at Ako Bicol Party List. And I think because the audience are too excited, medyo nagkaroon tayo ng technical difficulty. No? So, yan, ayusin lang po natin ang ating mga problema. So, kung ikaw yung coach partner ng Kabusaw, ano sa tingin mo yung kailangan nilang gawin on the remaining probably 6 or 7 minutes? Siguro, partner, para sa akin, bibigyan na lang ng space ang ilalim para makapag-execute si Giroy. Kasi maganda yung laro sana ni Giroy sa ilalim eh. So, kailangan may space lang talaga. They have to open the court. Yes, partner. Space for the big man. Yes. No? So, si Giroy, and at the same time, pag masyadong nabantayan si Giroy, sino pa kaya ang pwedeng pumuntos partner? Actually, pwede kay Esteves pa rin. Esteves and then Fiesta. Ayan, Fiesta. mga shooter natin yan sa labas. So, grabe naman talaga. Ang daming pwedeng options. And yan yung kagandahan ng Ako Bicol Cup Party List, partner. No? Seemingly, medyo nag-struggle lang Kabusaw, pero these are the cream of the crop in their municipality. Partner. Plus, no, they were allowed to have imports. So, hindi basta-basta ang ating mga player. No, kung mga regular leagues lang to, any of these municipalities will be dominating the game. Yes. Pero since grabe nga yung preparation ng mga teams at grabe din yung mga players nila, makikita mo talaga na grabe yung bakbakan nila in both the offense and defense of the match. And then partner, siyempre sa practice talaga nila, kailangan talaga magkaroon ng ang tawag dito. Parang coordination and connection, partner. Yes, no? Yan. Kasi for the information of everyone, itong mga players na to, usually they would play for collegiate leagues. No? Ang iba from NCF, Ateneo, from other schools. Yung iba naman, syempre yung mga graduate na at may pamilya at naglalaro na lang sa mga barangay. No? Pero kinolek sila, no? The best of the best. So ang danger nun is the teamwork. Yun na yung sinasabi mo, Sir Paul, kanina. Yes. Pero I think, no, because of their coaches, it shows, it goes to show that they were able to do it. No? Kasi napakagandang laro ang ipinapakita sa atin ng mga players natin ever since Game 1. Yes, partner. Correct po yun. And kung sa tingin mo, partner, no, hula lang, personal hula. Dito sa 2nd District, sino sa tingin mo ang pinakamabigat na contender? Hindi ko pa nakikita yung Team Regay, pero I'm rooting for Team Regay talaga. Yan. Kasi? Ano lang, siguro. Ano lang, parang intuition lang. Intuition. So, excited rin ako mapanood yung game nila later. Okay, tingnan natin, no? Kasi si Regay, partner, for the information of everyone, tinalo sila ni Lupi. Yes, correct. What do you think was the mistake
no, nung Ragay during their game Well, against nung nakita ko yung first game ng Ragay is maganda yung execution ng first quarter and then nung first half. Napakaganda. Yun nga lang, nahabol talaga ng Lupi. I think siguro nag-slow down sila, nag-giveaway sila ng gusto, nagkampante sila. So, yun. Yun talaga, no? Hindi ka pwedeng parang maging kampante at babagal-bagal, no? Kahit lamangan na. Kasi parang mga assassin na mga players natin dito. They are just waiting for their time. Yes, partner. And they will stab you to death. Basta pag tumatakbong oras, kailangan talaga execute. Tama, no? Tama yung kasabihan. Bilog ang bola. And that's number 15. Flying like Superman but was slightly rejected. Kabusaw trap. But the whistle was blown. And a foul was called against Team Lupi. Hoping it was a traveling pero hindi. No, foul yung tinawag ng referee because they trapped number 6. Okay, once again, this Ako Bicol Cup is brought to you by Congressman Saldico and the Ako Bicol Party List. So again, live na live tayo mga kaibigan sa Sipokot. Amazing partner, dinala dito ng Ako Bicol Cup, no? This is almost the edge of Camarines Sur. Yes, partner. Pero the officiating official, the camera crew, no, the IBMC, they're all the way from Legazpi but no, they spend their time just to bring the game here. Yes, correct po yung partner. And so yan yung purpose ng Ako Bicol Cup. Para Sir mailapit Paul. natin sa mga tao. Tama, no? Game. And it goes to show, no, kung nandito po kayo sa live at nakikita nyo naman sa camera, punong-puno. No? Kasi because the people here, despite their difference in ages, they love the game. Yes, partner. And yan, we're back to the ball game. Kabusaw, number 29, the big man, yung sinasabi mo, partner. They are utilizing the giant. Pero hindi, 4 yung nagbabantay. That's a jump ball. Grabe, ayaw bitawan yung bola. Kahit intense, partner. Oo, kasi every minute counts, every ball counts talaga pag hawak mo yung bola. Kailangan. No? Parang yung energy mo din at the same time, pangat ng pangat, no, as the quarter progresses. Yes, partner. Most especially fourth quarter na. So this is a very very important quarter sa lahat ng players natin dito. Tama, no? Kahit anong kalamangan mo ng previous quarter, na this is the deciding quarter. Yes. The fourth and last quarter. So yan. And for those who are watching, no, thank you so much for supporting your teams. So napapanood po tayo hindi lamang po sa buong Camarines Sur at sa buong Kabikulan. Live na live din po tayo, no, sa buong Pilipinas and probably some of our friends abroad are watching. Now we're Actually, back. shout out sa kapatid ko nasa Netherlands. Ate ko. Nanonood so, she's ba siya watching right now. Opo. Diba? Grabe ang Ako Bicol Cup. Bringing the Filipino game yes. all over the world. And that's Lupi with a nice play but slightly intercepted. With the 10-second and a jumper from the side. No good, but a whistle was blown. There was a foul called. And the ball will be turned over to Lupi. It was again to Esteves, number 11. I think medyo nakakadami na si Esteves. Esteves. That's exactly right. Pang-4 na foul na partner ni Esteves. Personal. Grabe. Warning for exclusion na. And I think he's one of the playmaker for Kabusaw. So it'll be pain kung matatanggal siya sa laro. And let's see. Napakaganda partner ng depensa. Tama. Naka-full press na lahat sila. Fiesta. Pass to the side. Rejected! What a block by Lupi. Drives Eurostep into a pass. Ganda sanang play pero pinituan na ng referee. It's a foul on number 6 of Kabusaw, Recluta. And another warning for exclusion. So dalawa na partner. Tama ka partner, Esteves and then Recluta. Kung ikaw yung partner naglalaro na may 4 na foul, will you stick on your defense or medyo magiging soft ka? No partner. Kung kailangan gamitin ng depensa, maubos, okay lang yung partner. Kahit graduate partner. Opo. Parang tinatawag na ialay ang buhay. Correct partner. Para sa panalo. And again, Lupi showing their aggressiveness. Grabe. Parang we're playing for the last minute on this side of the court sa Lupi. Grabe yung rebound.
Grabe ang control ng Lupi against Kabusaw. So yan, mukhang papatunayan talaga ni Coach Badil na they are here to revenge. They are here to show Kabusaw that we are now a different team. And that's why number 21 pushes and nice pass but it was rejected. Binalik-balik, Pinakita pa ni Kappa Morgan kung anong ginawa ng ating favorite player move yun ni kanina. Kappa. Paboritong moves yun ni Kappa. Grabe yun. And for those who are not playing basketball, that was a very difficult move. Because you have to change your shot positioning mid-air. So, hindi basta-basta yung mga ginagawa ng ating mga player. It looks easy. Tingnan natin dito sa replay. Parang ang ganda ng pasa. It looks easy but it was rejected. Again, si Bibi Yaba ang gumagawa nung play na yon. Grabe naman yun. Parang dapat gamay mo yung court, partner, pag playmaker ka. And kilala mo rin yung players mo. Kung saan sila magaling, sa labas ba o sa loob. Correct, partner. Yan, number 43 misses his first throw. So that's only one chicken in the bucket by Furton. Parang sasakyan ang apelyido. Number 43. Number 6, dribbles, looking for revenge. Looking for someone. Pass inside. Inantay at sinabayan. Grabe naman yun. Akala ko libreng shot yun. Nag-aantay lang palang tumalon. Number 9 against 2. Throws the ball into the air. But no good. Kabusaw. But intercepted by Lupi. And that's a holding foul by number 24. Grabing foul naman yun. Sayang, Pero I think this ball possession is very vital sa Kabusaw. Ganda ng pinapakita ng Team Lupi. Kahit ganun ang lamang nila, kailangan talaga depensa ando doon pa rin. And yan, at partner, grabing excitement ang nafe-feel ng ating mga audience. Hindi nila namamalayan na natatapakan nila yung saksakan ng ating covered courts. So yan, grabe. Pati kasi yung audience natin, tense na partner. Tense na rin. Ikaw ba naman, git-gitan ang labanan. So we have to pause the game for a while. And again, anong susunod na laban natin, partner? Again, so yung nag-aantay sa nanonood sa Facebook natin and then YouTube. So, ang next game is si Pokot versus Ragay. And so, medyo malayo-layo ang dinayo ng Ragay. So, to battle against the hometown, and the Gano home ba yung players kalayo, si Pokot. partner? I think that's an hour away from here, if I'm not mistaken. Malayo talaga, partner, So, yan, tingnan natin kung anong magkakahinatnan later on ng laban ng Ragay. Will they be able to win their first game or yan, uuwi sila at babalik sa municipality nila with a broken heart kasi if ever 0-2 na ang kanilang score. Ang standing. Yeah, standing 0-2. Sa Sipokot, partner, hindi ko alam kung nakapaglaro na sila. I think this is their first game. Their first game. So, grabe din, kailangan din nila mag-adjust. Kasi, of course, despite being in their home court, first time din nila maglalaro sa napakalaking league. I think this is one of the biggest league in Bicol, the Ako Bicol Cup. Yes, correct, partner. The first leg was in Legazpi or in Albay rather. Sino yung nag-champion doon, partner? If nakapanood ka ba? I think that's Team Pulangi. Team Pulangi, wow, very rare. I'm expecting na Daraga or Ragay ang Daraga or Ragay. Daraga or Legazpi yung mananalo pero it was Pulangi, So you can really never tell kung sino ang mga mananalo. Dito parang ang crowd favorite is Naga. Pero tingnan natin. Kasi nung battle nila, the opening game was Naga versus Kamaligan. Git-gitan yung labanan. The Naga was almost defeated by Kamaligan, partner. Naghahabol din, naghahabol din si Naga. Dahil maganda yung pinapakita ng Kamaligan. Tama. And I think, partner, that's the best result in any league. Yung walang mapipredict, parang walang dominanteng team. Para bawat laro is unpredictable. And sobrang sarap sa pakiramdam pag ikaw naghahabol ng puntos. Tama. Sobrang sarap sa pakiramdam. At least sa basketball, masarap maghabol. Kasi sa totoong buhay, parang
Yan, napakahirap at napakasakit pagkapunin. Yan, shoutout sa mga broken-hearted natin dyan na nanonood. Sorry if that hits a nerve. So again, you are watching Kabusao versus Lupi live na live sa multipurpose covered court ng Sipokot, Camarines Sur. We are just fixing some technical difficulties. So yan. Masyadong marami kasing partner na audience, kaya natatamaan partner yung ano natin. Dapat siguro Extension nito, wire. merong mga upuan dito sa rooftop. Yes, partner. Parang nakahang yung mga audience. No, kasi punong-puno kahit sa labas, no, hindi lang nagip ngayon ang ating camera, pero sa mga nanonood sa FB Live, for your information, kahit sa labas punong-puno po. And the Ako Bicol Cup is very generous kasi they brought their truck here, no, the truck with LED para mapanood din ng mga hindi na makakapasok sa court. And dahil very generous si Congressman Saldico at Ako Bicol Cup, libre din partner ang ating laro. Yes, tama yung partner. Kaya kapag dumayo sa lugar nyo ang Ako Bicol Cup, don't hesitate to support your team kasi wala pong ticket. No, libre po. Inuulit ko, libre po ang laro. Kung di naman kaya kasi gabi na, you can watch it from the comfort of your home through our FB page and Ako Bicol Cup YouTube channel. And back to the ball game. Kabusao loses the opportunity for 2 points but gets the rebound. Blind pass inside pero hindi yun nakuha ni Fiesta. Nag-struggle. Grabe naman talaga ang importance ng bola. Fiesta! Nagpasabit pa nga. Parang I think yun yung kailangan nilang gawin, no? Hindi lang puro free shots. Yes, partner. Kailangan nilang i-risk palagi yung an opportunity for a 3-point play, no? A basket plus a foul. Pero, pag ganitong crucial partner, kay Giroy and then Fiesta talaga dapat ang bola. Tama. Pero partner, no, because of the exhaustion maybe, hindi pumasok yung first throw ni Fiesta. And kung maririnig nyo, parang yung audience natin, no, they are using their power. Yes, partner. Parang sa Bicol term, ginagala na ang Lupi. Ang Kabusao rather. Yaba. With a crucial mistake, no? Traveling violation. Sayang yung partner na play na yun. Traveling lang siya. And however, this is a good opportunity for Kabusao, no, to cut the lead. Because they are losing 5 points against Lupi. Pero, partner, sa tingin mo, bakit hindi sila tumitira sa 3 points? No? Nahabol agad sila, partner, ng Team Lupi. Ng Lupi, no? Kaya, ang ganda ng ball rotation, ng defense rotation itong Team that's Lupi the natin. reason why, no? And maybe because malalaki yung nasa loob nila, no? Yes, so they are partner. utilizing, sabi mga partner kanina, they are utilizing Giroy, no, inside. And number 22, pump fakes, pushes forward to Giroy once again, against 2, and a teardrop, no good. Lupi running like a wind, but foul was called there. Ang galing partner ng dalawang guard ng Lupi. Hinahabol talaga nila yung mga shooter sa labas. Oo, grabe. Sipag na sipag. Sulit na sulit ang pagdayo. So, sa mga team supporters ng Lupi, comment naman kayo dyan ang mga heart react, especially lamang ng 5 puntos ang inyong munisipyo. I think we'll be having a replay, no? Kasi very crucial yung laro. Every ball possession counts. So, our umpires and crew chief are reviewing the game currently. So again, no, ladies and gentlemen, you are watching the Game 1, Kabusao versus Lupi. Of course, brought to you by Congressman Saldico and the Ako Bicol Party List. Live na live po tayo sa Facebook page ni Congressman at ng Ako Bicol Party List. Also, mas malinaw po siguro, no, sa YouTube channel, if you wish to watch, follow, like, and subscribe. Hit nyo na din po ang notification bell para updated kayo sa mga laro natin. And I think there was a foul called. Oh no! That's a very painful foul awarded to Fiesta. Unsportsmanlike foul, no? 2 free throws plus a ball possession to the leading team. Tama yung partner. Grabe naman yun. Medyo masakit to sa Team Kabusao. Sobrang sakit.
Kumbaga, papaluin ka dapat sa puwet, sa legs ka tinamaan. Yes, partner. And Bicol term again, nadugay. So hopefully makarecover ang Team Kabusaw, mabawi nila yung... Hopefully, no, that's the hope of the Kabusaw supporters. Pero with that, getting one shot plus a ball possession, I think they have the opportunity to cut the lead in the safe zone. Yung sinasabi mo nga, around 8 to 10 Correct, partner. points. So tingnan natin kung mako-convert nila itong possession into a points. That's an air ball. Number 15 from the inside. Didn't make it, but at least there was a foul. And I think that's the 5th foul of Recluta. That's why he sat down, no? Because he knew that is already an excluded player. I think si Recluta, gumagawa din siya kanina, partner. Tama, ba? partner. Silang dalawa ni Fiesta. Kung hindi available si Giroy, silang dalawa talaga. Kaya malaking kawalan sa Team Kabusaw. So back-to-back damage yung ginawa ni Lupin, no? Unsportsmanlike foul at the same time, exclusion of Recluta. So tingnan natin, it seems to me that this will be a miracle game kung mananalo ang Kabusaw. Pero tingnan natin kung anong adjustments ang gagawin ng Kabusaw, and that's a free layup! That's a Dipsido 1. Dipsido. Number 21, Yaba. Driving the ball. Number 10, pass to the side. I think nawala ang audio ko, partner. Check mo ang audio mo. Check. Okay. Now leading with 6 points, but Kabusaw an opportunity. Spence loses control. Giroy losing that very important ball possession. Number 43 to the side and a jumper. And there's always a foul. Partner, so medyo nagkaroon tayo ng technical difficulty here. Nawalan ng audio ang aking partner. Ako kanina, rather, and very generous si Sir Paul at binigay niya sa akin ang kanyang headset. So, I'll be speaking for the meantime while he's trying to reconnect. I think may audio na. Alright, Sir Paul. Okay na, partner. Okay na, partner. Medyo, I think medyo mahina lang. Okay. So, Lupi, again, dominating this 4th quarter as they did in the 1st quarter. And that's an 8-point lead, ladies and gentlemen, of Lupi. No, a safe number. But of course, bilog na bilog po ang bola and meron pa tayong 2 minutes and 23 seconds remaining time for the 4th and last quarter. Number 22 with a quick pass inside and a reverse layup by number 12. That's Esteves, ladies and gentlemen, from Kabusaw. Lupi looking for revenge. But of course, killing the time because of their advantage. Yaba once again pushes and jump shot. No luck. There's a foul called in the inside. That's a turnover. Yeah, that's a turnover, partner. Tingnan natin kung sino ang tinawagan. I think there was a complaint by one of the players, so arguing that it was a ball that he hit. So mag-uusap muna ang ating mga umpire and crew chief. Pero meron na lang tayo, partner, ng 2 minutes remaining time for the final quarter. Alright, so medyo nagka-trouble sa audio ang aking partner na si Sir Paul. So he'll be right back in a short while our team is fixing the technical difficulty. And I think there was a foul awarded to Lupi. Pero parang kanina pa medyo inaalat ang Kabusaw, mga kaibigan, sa kanilang mga free throws attempt. Madaming nasayang, and I think this is one of the pointers that the coach of Kabusaw will be throwing at them at the end of the game. Win or lose, sasabihin niya ng coach nila for sure. And narinig natin sa ating game announcer na si Coach Owen
that we only have 2 minutes remaining time for this game. Yaba maximizing their lead by killing the time and moving after the 10-second shot clock. Yaba jumps, but there was an action on the side. And it was a foul called on number 22 of Cabusao. I think bibigay yung bola sa Team Cabusao. Tama ba, partner? Medyo na nagkagulo, partner. So nire-review ng referee kung sino yung nag-foul doon kasi it was an off-ball foul. So pushing foul kay number 22, partner ng Cabusao. So the ball will be given to Lupi, and that's a penalty. So 2 throws will be rewarded. Lucky for Cabusao that the first shot didn't reach the basket. Yes, partner. Again, konti na lang sana ang hahabulin ng Cabusao, pero paubos na ang ating oras. Oo nga, partner. That's one chicken in the bucket, and Cabusao maximizing their timeout. Kung ikaw ang coach, partner ng Cabusao, ano yung sasabihin mo sa team mo now that they have 6-point deficit? I think dapat mas stay pa rin nila yung composure nila sa loob ng court para less yung turnover. Ma-execute nila yung quick shot or sa ilalim kasi kayang-kaya naman ni Giroy sa ilalim. So yun lang sana siguro ang pwedeng gawin ng ating Team Cabusao para mahabol ang lead na binigay nitong Team Lupi. I see, partner. No? So they have to run fast and throw the ball fast, no, para ma-maximize yung natitirang oras. Yes, so tingnan natin kung yun yung gagawin ng ating team from Cabusao. Again, ladies and gentlemen, you are watching Cabusao versus Lupi. Game 1 brought to you by, of course, Congressman Saldico and ako, Bicol Party List. And another timeout was called. No, mukhang nabitin ang kanilang huddle kanina. So timeout after timeout, no? Parang it's a rare occurrence. Sa tingin mo, Sir Paul, good decision ba yun na magta-timeout ka ulit after the other team called for a timeout? I think siguro kailangan pa sabihin si coach. Nagkulang siguro yung oras para sa kanilang huddle. And that's right. Maybe also, partner, no, merong commotion sa crowd natin. Yes, partner. Mukhang nag-smile siguro yung gwapong player kaya kinilig ang ating mga audience. So, andyan naman ating kapulisan para Yan, of course, no, very safe ang mga laro natin because we have securities, no, from the municipalities. At the same time, no, the Ako Bicol Cup has their own security. Yung mga nakaitim, no, na big man, no, parang mga wrestlers. Kala ko nga si Undertaker. Meanwhile, Esteves against 2. So there's an action inside and outside the court. Grabe ang tense na binibigay ng larong ito, mga kaibigan. But of course, we will focus on the game. A foul was called on Lupi. Esteves. Yes, partner. May chance na makapag dalawang papasok na free throw to si Esteves. And Esteves making that first throw. Siguro, partner, kanina yung audience gustong halikan yung player. Kaya baka nga, partner, pinigilan. Baka hindi napagbigyan. Ganun, di ba? Pag may mga concert, no, yes, especially mga star players ng ating mga naglalaro ngayon. So baka yun yung commotion kanina. So good thing we have the PNP of Municipality of Sipocot, Camarines Sur, and of course, our very own security guards from Ako Bicol Cup. Now Esteves throwing the second ball. No good for the second one. Pero parang inalat sa rebound ng Cabusao and a pass break and a Hail Mary shot. No, pinilit. Cabusao once again losing that ball possession but recovered by number 21. Number 10 against 3. Passes to Giroy. Giroy didn't make it. Sayang. No, hindi tayo bias pero kung pumasok yun and +1. Yes, partner. Sayang, dalawa na lang sana ang kalamangan. So tingnan natin.
Nonetheless, no, that's two free throws rewarded to Giroy. Tama ka kanina, partner, no, they are utilizing the big man inside. However, that's a failed throw, no, for the first try. Yes, partner, exhausted na si Giroy, kaya ganito talaga. I think, no, kasi second half na ako nakapasok. Babad ba ito si Giroy, partner? Binabad talaga siya, partner. That's a double-edged sword Kailangan nga, siya. no? Maximizing your defense and offense by having the big man, at the same time risking the exhaustion at the latter part of the game. Now Lupi with the ball. But that's a traveling violation. Grabe naman ang turn of events. 4-point na lang, partner, ang kalamangan ng Lupi against Kabusaw. Yes, partner. Kahit pagod na si Giroy, pero kailangan talaga siya dyan sa court, sa hard court. Oo, kasi usually, pag ganyan, no, pag pagod na pagod ka, adrenaline na lang, Yes, partner, yung nagpapatakbo sa'yo. And 19 seconds to play. And since very crucial ang laro, re-reviewin ulit natin, no? Ganyan ka-professional ang ating mga officiating officials, partner. Every ball possession counts, so hindi po ito basta-bastang liga. Thank you sa IMBC for making the replays possible. And of course, our live coverage sa Facebook and sa YouTube channel. Shout out kay Ma'am Rachel Silerio. Happy watching po. Good evening po, ma'am. So yan, tinitingnan po ng ating referees, no, umpires and crew chief. And to facilitate fairness and in every game, partner, ang mga referees natin, hindi sila nag-officiate sa kanilang district. Kasi for instance, ang mga referees natin ngayon ay from Naga City. No, kaya bumiyahe pa sila, no, para i-officiate ang laro na to. Ganon, no? Kaya walang bias kasi wala silang kinakampihan na team dito. Actually, partner, yung isang officiating referee natin ay taga-Ocampo pa. O, taga-Ocampo pa, partner. Yes po, kausap ko siya kanina. Grabe. So, ilang oras na biyahe, no? Sobrang aga niya po dito, partner. Alas 3 pa lang, dito na siya. And that's how important this game is between Lupi and Kabusaw. Now Yaba, killing the time, drives into the key, passes inside. What a play by Yaba! And that deserves a smile because number 15 almost secured the game, no? But that's a nail to the coffin, partner. Correct, tama niyan, partner. Kasi mukhang may hope sana kanina with a 4-point lead. But look at that, number 15, making that shot despite the hand over his head. So that's an opportunity for a 3-point play. And they converted it to a 6-point lead with 43 seconds remaining time. Tingnan natin how Kabusaw team will react to that play made by Lupi. And it was intercepted. Yaba once again using his mind, killing the time. Barely crosses the half court, but a whistle was blown there. Unstoppable talaga si Yaba. Grabe. Lahat. Playmaking, steals. Siya talaga yung nag-execute. Tama. And after the steal, securing rather the time. And of course, very wise moves. No? Kailangan i-foul para i-stop ang oras. Yaba securing his first throw. And adding nail to the coffin of Kabusaw. Sa ganitong playing style ni Yaba, partner, kayang-kaya nilang i-secure ang win. Tama, mukhang masarap ang ulam ng mga Tagalupi ngayon. But a revenge 3-pointer, no good. And another foul was called. So Kabusaw, heart strong pa din, partner, no? Despite having an 8-point deficit. Yes, partner. Pina-foul pa rin talaga nila. They're not losing hope, partner. Tama. Kasi that's the heart of a basketball player. That's the heart we are developing here, no? In the Ako Bicol Cup. And it shows. So yan. Kung basta-basta ang player ka, partner, parang susuko ka na, no? Susuko na, partner. Pero, but they are still playing the game. A timeout was even called.
ibang-iba partner ang puso talaga ng mga teams natin dito sa AKB Cup. Oo, partner. Pero mukhang nagsiselebrate na ang bench ng Lupi because their coach, Rodel Badil, said a while ago that this is their second game against Cabusao and on a different league. Yes, and correct, Cabusao destroyed them on that particular game and this is the time for their revenge. Redemption, tawag nun. Redemption, partner, tama. Magandang term, redemption. Yeah, hashtag sa mga supporters ng Lupi, screenshot nyo na ang score after the game and lagay nyo yung hashtag redemption by Sir Paul. And shot clock is off. Tingnan natin. Number Giroy, from downtown. No good. Number 21, Yaba. Should kill the time. Yaba now. Napakaganda partner na binigay talaga ni Yaba sa game na to. Tama. Cabusao accepting their defeat. And that's the end of the game, ladies and gentlemen. A 10-point lead of Lupi with a score of 79 against 69 of Cabusao. So Lupi, ang standing na po ng Lupi, mga kaibigan, is 2-0. While Cabusao, unfortunately, is 0-2. So mukhang masakit ang magiging pag-uwi ng ating mga team players from Cabusao. Partner, anong susunod na laro natin? So partner, our next game will be Ragay versus si Pokot. So sana stay tuned kayo later. Babalik po kami sa game na yan. Sa mga nanonood po sa ating live, kumain po muna kayo. Kasi umaatikabong bakbakan ng mapapanood nyo sa ating second game. That's Ragay versus si Pokot. So again, this league is brought to you by Congressman Saldico and Ako Bicol Party List. Napapanood po tayo sa Facebook page ng Ako Bicol Cup. You may also follow our YouTube channel, the Ako Bicol Party List in YouTube. So follow, share, and subscribe. Hit the notification bell as well para updated tayo sa mga laro kasi this is an all year round game. Ako Bicol Cup, second leg in Camarines Sur. Then partner, makita natin yung highlights of the game. Yes, partner. Lupi, blind pass, pero rejected by Cabusao. Sino sa tingin mo, partner, ang top player ng laro? For me, partner, I think si Baby Yaba para sa akin. Parang naano ka na ng John Wick comment ko kanina, Baby Yaba. Baby Yaba. Baby Yaga. Si John Wick. Pero I think, partner, ang pinipicture natin si San Juan dito. Git-gitan siguro yung battle nila for being the best player of the game. So that's number 15. Later, we'll have one of our courtside reporters to interview the best player. So yan, napakagandang highlights. And thank you, Kama Morgan, for that photo. So again, later mapapanood natin ang bakbakan ng si Pokot versus Ragay. So stay tuned mga kaibigan. Take a break, huwag kalimutang kumain at uminom ng tubig kasi mauuhaw kayo sa nagbabagang labanan ng second game natin in a short while. So yan, also bukas we have 6 games in Cafuerte Stadium. That's in Pili, Camarines Sur, Saturday and Sunday game. Yes, so yan, we'll have the report partner, one of our courtside reporter, Barbie Floriano. Barbie, take the floor away. Second game ng Team Lupi at second win then for them. Kaya kasama ko na ngayon ang kasurog best player of the game, si San Juan Rex, jersey number 15, having 17 points, 4 rebound, 1 assist, and 1 steal. Congratulations po for being the kasurog best player of the game. And kuya, pangalawang panalo na ito ng inyong team. Ang tanong ko lang, ano pa po ba ang dapat abangan ng ating mga viewers sa susunod yung panglaban? Abangan nyo ang pagiganti na sa ibang team at ang mga laban namin sa susunod. Salamat sa mga nagsuporta, mga Tagalupi, and sa Ako Bicol Cup. Salamat. So ayan kuya, congratulations po ulit. May gusto ka pa po bang i-shoutout sa ating live stream?
Shoutout po kay Carmina Nagdadalan Ngunyan. Tapos sa Team Batag, sa mga taga-Tapi na tropa ko. And sa mga taga-Pransya, kina Bob, Kit, and kina Jason. And thank you po. So ayun, maaari ka na pong magpahinga. Kuya Rex, congratulations po again. At dito na po, nagtatapos ang Game 1 ng Ako Bicol Cup Tournament dito, live sa Sipocot Municipal Covered Court. At abangan nyo po ang ating next game dahil napakainit na bakbakan ito between Ragay and Team Sipocot. And this is Barbie Floriano, your Ako Bicol Cup Tournament courtside reporter.